Send mo sa akin ha. Wala. Dinabi mo na kita picture. Ang ganda. Malinaw po ang laon. Ano lang siya, madilim siya kapag piniture, pero pag tinignan mo na yung picture, maliwanag. Tamak sa kanila. Brad. Buti may signal, ba't yung cellphone ko? Meron. PM siya. Wala, oh. Ano ma'am, data mode tapos. Ay, ano, airplane mode ma'am. Sorry, mahaba pa. Antay ko yung mga kasama ko. Nandiyan, pakakit pa lang dito. Kapalis pa kami mag-ano. Ito na ako banda.